Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. So obviously ako ay nakakap, parang medyo pa-boyish ang look natin ngayon. Hindi kasi ako naligo. Ayan. So for this day, magkakaroon po tayo ng review of the MK Watch. Pero bago po natin ito buksan, panoorin niyo po muna kung bakit ako na-attract sa MK Watch na ito. Ayan. Panoorin niyo po muna. At eto na nga po yung ating in-order na MK Watch sa Lazada. So, Michael Kors po siya. Ang original price po niya is 4,800. At dahil naka-sale po siya, 58% sale siya, according kay Lazada, ang price na lang niya is 1,999. So, almost 2,000 na po siya. And include pa po natin yung shipping fee niya na 50 pesos, 2,049 yung total ng binayaran natin. So, this is a couple watch po. Alam niyo po yung nagustuhan ko dito. Sabi niya dito, yung definition niya, pawnable, MK, Bradshaw, all gold. At saka yung mga reviews kasi na nakasulat dito kung bakit ko din siya nagustuhan or nagka-interest ako na i-order siya is because tignan nyo naman yung mga comments. Sobrang ganda at ang bigat niya. Matutuwa yung re-regaluhan ko. Super ganda niya talaga. Salamat, reseller. God bless po. Another comment is, pa-check naman po kung small yung na-deliver sa akin kasi feeling ko pang lalaki siya kasi malaki. Ayan. Pero yun, yung comment na first na yun yung nagustuhan ko. And tignan nyo po yung mga pictures na sinend nila ng mga buyers. And so halos yung mga ratings nila ay 5-star. O diba sino ba namang hindi magkakagusto din sa watch na to. At saka ang gusto ko dito, hindi lang watch ko, watch namin ang aking beloved husband. Ayan yung mga review nila. Tignan nyo, ang gaganda o. Halos 5-star, halos talagang positive yung feedbacks nila. Kaya nakuha din nila yung attention natin. Ayan, so tignan na po natin. I'm very much excited to open this one. At eto na nga, pero bago natin ito buksan, ikaw ba ay kaibigan na ni Mom's Life? Nako, kung hindi pa, all you have to do is click the like button. And please do not forget to share and subscribe. At kung gusto mo naman na lagi kang nanonotify every time na may new upload kami, i-click mo lang ang notification bell. Okay? Nakakaintindihan po ba tayo? Ayan. Maraming salamat po. At eto na nga, bubuksan na nga po natin siya. So, ang price po nito ng MK Watch na ito ay 2,049. Ayan. So, ang unang gagawin muna natin ay unplasticking. Unplasticking muna kasi wala pang box, di ba? Ayan. So, sisirain na muna natin siya. Oh, wow. Ang ganda ng kasama sa package, oh. Meron siyang pa-paper bag na may logo na Michael Kors. Wow, picturean natin. Ayan. So, meron siyang paper bag. In fairness, makapal yung paper bag. At good yung quality niya. And eto na nga yung watch. Ayan. Eto na siya. Excited na akong buksan. Excited na rin ba kayo? Sabi niya dito, collateral material. So, mangutang ka, pang collateral mo daw ito. Ewan ko kung yun ang ibig sabihin. Pero yun, nakasulat siya. Collateral material. Ayan, nababasa niyo po ba? Ayan, collateral material. Okay. Eto na. Wow, ganda. Tanggalin natin yung Wow. Wow! Tignan nyo naman. Wow, ang social. Parang diamond lang ang laman sa loob. Diba? Galing. Thumbs up ako kay MK Watch sa packing niyang ito. Dahan-dahan nating buksan. Ito, nakuha ko itong mga ito sa init ng mga machines ko. Lagi akong napapaso. Yan. Balik tayo sa MK Watch. Dyan. Guys, akala ko couple watch. Isa lang pala. So, eto na nga siya. Wow, ang ganda ng box niya, oh.
Just imagine, I thought it was a couple watch kasi dalawa siya. But then, iisa lang pala. At ayokong sabihin malaki. Kasi baka pag ayun, ang ganda ng pa-foam niya. Ayan, magkano kayang bayad nito? Ayan, so ang ganda ng pa-foam niya. Tignan nyo naman. Ayan siya. Okay. At saka yung box niya, before natin i-test, meron din siyang pa-manual. Wow, parang cellphone lang. May mga manuals din. Ayan, kailangan nyo po ng eyeglass para mabasa nyo kasi ang liliit ng mga letterings niya. Ayan. And, para hindi kayo ng ipis, meron din siyang kasamang silica gel. Ayan. Naku, pag-ingatan nyo po yung mga ganito na nakukuha nyo every time na umorder kayo. Lalo na pag kayo katulad ko na may mga baby. Kasi baka ang pagkakaalam nila ay pagkain o di kaya ay candy ito. Naku, warning po sa mga kasama kong nanay out there. Please, itapon nyo agad pag may ganito. Okay? Kasi baka ang akala ng mga anak nating mga bata, ay isa itong candy. So, kailangan itapon na natin siya. Yan. So, box, pasado na ang box sa akin. So, pwede nating gawing jewelry box siya. Ayan, di ba? Yan. So, pwedeng paglagyan natin ng jewelry or if in case hindi natin gagamitin yung watch, para maalagaan din, ilagay lang natin dito. So, biglang nalungkot ako kasi akala ko couples watch. Ayan. Pero di bale, pagka may budget ulit tayo, ayan, order ulit tayo. So, meron siya dito nakalagay na price na $150. $150. Ang US dollar po ngayon ay, mag-compute nga po tayo. Kuha lang ako ng calculator. Ayun, so tignan natin kung talagang nakatipid ba tayo sa $150 times 55. Talaga, tignan nyo naman yung lumabas, oh. 8,250 yung kanyang price. Pag i-convert mo sa Philippine peso, wow, ang galing. At saka, ang nakalagay din dito, Japan Movement, Strap USA. At saka may barcode siya. Talaga? Ayan. At saka sa likod, meron siyang Michael Kors. Nako, maniniwala na talaga ako dito. Inubo na ako sa niya. Ayan. So, try naman na natin. Medyo mabigat nga siya, mabigat. Kilo din natin. Kilo din natin yung weight niya. Ayan. So, ito siya, para makita nyo. I-try natin close. Kita nyo po. And siya, 150. Medyo blurred siya talaga. Parang ang laki nito sa akin. Ba't parang asawa ko ang unang gagawin nito? Ayan. So, try na muna natin siya. Ayan. Michael Kors. Ang laki. Nahulog sa kamay ko. Sa husband ko siguro kasyang-kasya to. Or kung ako man ang gagamit nito, ang isang option na pwedeng natin gawin is pabawasan natin to para magkasya sa kamay. Pero in fairness tignan nyo naman. Lalo niyang pinataba yung kamay ko. Ayan, maganda po siya. Thank you so much, Michael Kors. Ang parang ko lang doon, nakita nyo naman po, di ba, na couple watch, parang couple watch siya. Yun pala, isa lang. But then, moreover, maganda po siya. Thank you so much, Michael Kors. Maganda yung watch, wala akong masabi. Ayan. Nako, ilike nyo naman po kung nagustuhan nyo itong review natin. Ayan po siya, Meron siyang pa-date, meron siyang tatlong na to. Ayan, tatlo. Ano ba yan? Ayan. Meron siyang date. Ganyan siyang ganda niya. Maganda siya. So, ipipicture natin siya na ganito. Ayan. Nako. Kung ako po, okay na okay ang aking review sa Lazada Michael Kors watch na ito. Ang problema ko na lang ay yung laki niya. So, kailangan nating ipa-adjust. Ayan.
So maraming salamat po. Please, again, one more time, please do not forget to click like and subscribe. Kung nagustuhan nyo naman tong video na to, i-share nyo naman po. Ayan. Thank you so much and see you again sa next vlog namin. Goodbye and have a good day.